Sige, lakad na. Oh, sige ako. Dito nila Ronnie Montero, bali-bali yun. Ay, kilala ko kasi si Tunara na. Jason, hindi naman nakamotor mo nakataas. Kilala ko Jason eh. Ang sabi sa'yo, si Jackie Chan. Jackie Chan. Yan na ulit lang yan. Kero. Hindi mo ba? Kasi, tsaka walang lumabas na. Kasi, ihangak. Ano eh, isisita yun sa akin. Kung dito naman ako sa Capilis, nag-isisita naman ako. Ano ako? Tara. Dahil ba, hindi na yata ako. Walang nilapag. Tara. Tara. Ano, laging ito eh. Laging ito na. Malalo mo kayo. Okay. Manay oh. Sino na daw? Ay, manay. Kasi di ba gumagamit ng pangalan mo.